are going to celebrate the 2020 IVFC Math Competition Awarding Ceremony.
Congratulations mga batang IVFC! Tunay na kayong napakahusay sa mathematics. Sana ito ang iyong gabay upang makatulong sa pagtuturo ng mga batang hindi nakakasunod sa lessons. Tandaan, walang batang may iiwanan at walang mang-iiwan. Mabuhay! Ito ay libreng serbisyo ng I Volunteer for Filipino Children.